Okay, sa so ito po yung ating gagamitin para sa ating eyebrow henna na ipapakita ko later kung paano siya gawin step by step. Um, ang color po nito ay black. So black. Um, make sure lang po na yung ating bibili na henna or eyebrow tint eh um, tawag nito original or authentic. Kasi um, pwede tayo o pwede kayong um, magkaroon ng allergic reaction kapag hindi authentic yung ginamit natin. Okay. So, before anything else, dapat magta-try kayo ako kukuha kayo ng konti nito. Tapos, ipapahid nyo lang dito. Magkakaroon kayo ng skin test para alam natin na hindi kayo allergic dun sa products. Okay. So, this one is color black. So, check natin kung ano po ang laman sa loob. Okay. Wala na. Okay, so meron siyang kasama sa isang plastic bag, meron siyang kasamang spoolie, applicator, maliit na comb, um, ito yung mga panlinis to sa paligid eh. And meron din siyang plastic na gloves. Okay, so suotin natin to later para hindi tayo madumihan yung ating hands natin yung kuko natin, hindi malagyan ng henna. Tapos meron siyang measuring spoon. Okay. Meron siyang angled brush. Okay, so gagamitin natin to later pang apply or tsaka o kaya naman yung pagguhit ng ating eyebrow para sa ating perfect na eyebrow. Then, ito po yung ating henna, henna tint. So, ang color nito is black and meron din siyang activating lotion. So, ginagamitan po siya ng activating lotion. Okay, so paano po ba yung kanyang measuring? Ang measuring po nito is the 1 is to 1. So, depende po sa inyo. 1 is to 1, depende po sa inyo kung gano'ng kadami nyo gagamitin. So, kung kalahati nito, kalahati lang din. Pero kung 1 cup ang gagamitin nyo ng activating lotion, ang gagamitin nyo rin ito ng 1 cup ng henna. So, kung kayo po ay kayo lang ang gagamit, I would suggest na kuha kayo ng mas maliit na pantakal, tapos yon yun lang yung gamitin nyo para hindi masayang o magamit nyo pa ito sa mga Okay, so let's start first by mixing. Okay, magmimix muna tayo ng gagamitin natin na ah, henna. Dahil ako lang naman ang gagamit, hindi ko dadamihan yung pag um, halo. So, yung kakasya lang sa aking eyebrow. Okay, so open ko lang to. Okay. Then, since ako lang ang gagamit, so konti lang yung aking ilalagay. Pero, again, one is to one. So, one is to one, dapat kung gano'ng kadami nilagay mo na um, henna, ganun din kadami yung ilalagay mo na activating lotion. So, teka lang, ayaw niya lumabas. Yeah. medyo ang amoy niya. Okay. Amoy ng pangkulay, of course. Alam niyo naman yung amoy ng pangkulay. Okay, then. Uh -huh. Kung meron kayo mas malaking lagayan. I would suggest din yung ilagay. Ayan. So, haluin ko lang siya hanggang ma-mix na siya well. Malalaman niyo naman kung well mix na siya. Yan. Then, sa mga baguhan, I would suggest na mag-apply muna kayo konti sa hands niyo. Do a skin test first. Kasi, um, lalo na yung mga nakabili na hindi authentic, pwedeng magkaroon ng um, allergic reaction sa skin. Pero since ako, nagamit ko na to dati, so alam ko na hindi ako allergic dito. So, hindi ko na kailangan ng skin test, but I'm showing you kung paano siya, yan, ginagawa. So, after a few minutes or mga 20 minutes, makikita nyo kung um, allergic kayo o hindi. It's either mga ngate, mamumula, mainit, so, yun So, pag ganun, huwag nyo na ituloy. Okay? Yan, iba rin color niya. Yeah, kita niya na. Okay. So, paano ba siya? Paano ba naging henna? Pakita ko na sa inyo. Okay, so let's start na. Um, napakita ko na sa inyo yung gagamitin nating henna tint. Then, nag-mix na tayo kung paano yung mixing and ratio. Now, what we're gonna need to do is mag-drawing tayo ng ating eyebrow. So, for me, okay, nag-headcap ako kasi medyo stubborn ng aking mga hair. Pupunta ng pupunta sa face ko. And, ako, um, hindi kasi ako fan ng yung tipong talagang pantay na pantay yung kilay, no? Kasi nga, um, sa totoong buhay kasi, ang ating kilay ay hindi po kambal. So, yan ating kilay ay sister, pero hindi po sila kambal. Okay, natural na po yun. Pero kasi, pag mag ka, tapos malalagyan ng henna yung iyong balat dito. Kung gusto mong pantayin, kumari, mas mataas to katulad dito, tapos ito medyo mababa, gusto mo pantayin. Ang mangyayari kasi, uh, magkakaroon siya dito ng parang black, henna tint, pero walang hair. So, yun. So, ayoko yun. Um, mas fan ako na natural looking. So, susundan ko lang yung aking hair or aking eyebrow kung paano to. Kung paano yung shape niya. Susundan ko lang siya. So, ipapakita ko muna sa inyo kung paano tayo mag-drawing ng ating eyebrow. Okay? So, bear with me ha. Kasi hindi ko matanggal yung aking eyeglass. Kasi pag walang eyeglass, hindi ko siya makikita. Okay? So, start lang dito. Eh. Okay. Yan. Tanggal dito siya ganito kahaba. Then. Yan. ating kilay sa kabila. Next. Hindi kasi ako fan nung super pantay yung kilay na alam mo na na alam mo na ginawa na talaga. Alam mo yon Mas gusto ko yung natural looking pa din siya tingnan. So, sinusundan ko lang yung aking eyebrow. Tapos, later on, ang, ang gagawin natin, lalagay natin yung henna doon sa loob ng ating renewing na eyebrow. So, yan ang aking eyebrow. Mukha naman syang pantay, pero hindi siya pantay. Okay, so yan po ang aking eyebrow. So, lalagyan natin ng henna sa loob ng no, ating renewing na um, eyebrow. Yan. So, hindi siya pantay na pantay kasi nga ayoko siya maging um, alam niyo na yung mga nakikita natin na oh my god yung pantay na pantay yung kilay on fleek na on fleek hindi kasi ako ganun hindi ako fan more on natural looking nga gaya ng sabi ko yan yeah. okay next so ayusin ko lang ha brush brush natin ng konti yan so kung napapansin nyo itong line na to sa ilong ko Ayan. Dito dapat siya mag start Ayan. See? Kaya ito yung line. diyan sa kabila. So, okay. Pantay. So, ito naman. Um, itong gilid na ilong natin, then gilid na mata natin, dun matatapos yung, ano, yung ating kilay. So, yan. Next. Dito rin sa kabila. yan. So, tama din yung ating kinatapusan. So, yan po. Okay. Now, we're gonna apply ng ating eyebrow henna. Pero, check nyo muna yung in-apply nyo sa skin nyo kung kayo ay um allergic, ha? Pag allergic, huwag nyo na pong ituloy. Again, buy po tayo ng authentic kasi po sa balat natin ilalagay sa mukha pa. Okay. So, kailangan natin mag-ingat. Okay? So, paano siya kinagawa? Then, I'm gonna get a henna. Yung kanina, yung ginawa kong henna. Tapos, umpisahan natin dito. Yung dunawingan natin kanina ng, um, ng pencil, so, ipapatong ko lang siya doon. Yan, di ba? Niluluwing ako ng pencil, patong ko lang siya. Yan, di ba? Yan. Then, sa ilalim. Um, ito kasing henna eyebrow. Mas okay to doon to sa mga taong hindi kaya yung sakit ng microblading. Kasi sa totoo lang, um, talaga masakit yung microblading. So, unti pa lang kasi hiwa siya. As in, sugat talaga yung gagawin sa kanya. Okay, pag may nakita kayo medyo lumampas, what you need to do is, yan, linis. Okay? Tapos tuloy lang natin. sinusundan ko lang yung renewing ko kanina. Yan. Then, apply na natin siya sa loob. yung mga hindi pa sanay na sanay magkilay okay or mag-drawing ng kilay or medyo kinakabahan maglagay ng henna you can put ng lotion dito sa paligid ng ng eyebrow natin para hindi siya um kumbaga kumalat so yan tapos kanyan lang lagyan lang natin lahat Tapos, stay na din to sa ating eyebrow na mga 15 to 20 minutes. Depende pa rin sa skin. Kasi ibang skin, matagal kapitan eh. Nang henna. Pero, mauuna natin tanggalin yung part na to. Siguro, this one will take will only take 10 minutes lang. Tanggalin natin to later yung part na to. Kasi, di ba, ang kilay is um, dito, light, medium, then dark. So, ganun. Okay. So, we're done with our first one. So, again, lilinisin natin yung paligid, ha? Kapag meron lumampas. Okay. Kasi pag tinagalan niya yung paglinis, kukulay na siya. Yan. Okay. Kabilang side na tayo. Ganun din yung procedure na gagawin natin sa kabilang. kinagandahan nito, itong henna eyebrow is, maglalast to na 6 to 8 weeks. 6 to 8 weeks yan maglalast. So, pag gising mo, ka-eyebrow ka pa rin. Diba? Diba? Um, mas gusto ko kasi ang henna eyebrow kesa sa microblading. Why? Kasi po, ang henna eyebrow, ito, kailangan mo muna natin siya for allergic reaction. Pag allergic ka, then it's no no. Pero kapag okay, okay siya. So, maglalasto to ng 8 weeks. Tapos, wala siyang ano, wala siyang downtime. Hindi siya masakit. Ah, uh, unlike dun sa microblading na talagang titiisin mo yung pain. Tapos kasi sugat-sugat siya. And, uh, ang nakakatakot dun is yung infection. Kasi may mga ganong tao eh. Um, na konting sugat, mabilis ma-infect yung, yung, sugat. So, yung nakakatakot dun. Tapos, yung mga taong diabetic, okay? So, minsan, din nagma-microblade yung iba hindi na alam na yung history ng kanilang client na medyo mataas pala yung sugar. So, matagal gumaling. So, nakakatakot yun. Kasi, um, pag nag -heal naman siya, okay, naglalas yun ng mga 1 to 2 years. Tapos, pinaparitach kasi yun. Yun nga lang talaga is, um, takot ako sa infection kasi hayang ang infection nun dahil nga sugat-sugat siya, marami siyang hiwa. Tapos ilang beses mong dadaanan yung hiwa na yun para maglagay ka ng um, tint. So, paulit-ulit mong dadaanan yung hiwa na yun. So, yun. At least ito, nabubura man siya. Mabilis ka naman uling makapaglagay. Pag medyo nag-light, -light, nag-light na siya, pwede mo na siya uling applyan. So, yun. Tapos, ang dali-dali lang yan. It only takes um, 10 to, uh, ng 20 to 30 minutes. So, yun. Tapos, hindi pa siya mahal. Hindi ito mahal. when you're done, again, linisin natin yung ating paligid ng ating eyebrow linisin ka agad gumilampas kasi mabilis siyang kumulay Pagdagan ko lang sa part mo to, kasi tingnan mo, medyo malayo. Pero ganyan talaga yung kilay ko. Yan na siya. Ever since, ganyan siya kalayo. Pero yan, ayusin lang natin. um Mas okay na linisin niyo muna yung kilay niyo. Okay? What I mean is, may mga buhok-buhok dito tanggalin nyo. Since ako, wala akong buhok-buhok na ano. Dahil na kapag, um, linis na ako ng kilay ko the other day. So, hindi ko nag hindi, hindi, na ako nag tanggal pa. Pero, mas okay na. Tanggalin nyo muna. So, we'll wait for 5 um, minutes. 5 to 10 minutes. Tatanggalin natin yung part na to. Kasi nga, dapat light lang siya Hindi sa super dark. Okay? I'm gonna show you yung ginawa ko kanina. So, yun lang yung nilagay ko, pero ang dami ko nang nagawa. So, yun sinasabi ko na, um, hanggat naaari, konti lang yung gagawin nyo, lalo na kung kayo lang ang gagamit, kasi masasayang. So, I think I'm gonna put this dun sa aking friend, Kaden Din kasi sayang. So, ilalagay ko sa kanya yan. Okay, let's pull it first. So, oh, yan. Let's Brush, brush, para dumiin siya dun sa ating kilay. Brush, brush, brush. Okay. Okay, so it's been 10 minutes. So, ang gagawin ko is, tatanggalin ko muna yung um, one fourth part, part ng ating kilay. Ito lang sa part na to. Ayan o. Oh. Pansin nyo? So, medyo dark ng nga tatanggalin Tanggalin ko lang tong part na to. Okay. And the other one. Um, ginamit ko tissue lang na tiyo. Hindi gumamit ng basa. Mm -hmm. Yan. So, kasi tinanggal ko na siya. Inuna ko na siya tanggalin para light lang dito. Kasi ang pangit pag pantay na pantay yung color natin. Mas lahat sila maitim, di ba? So, yan. Yeah. Para mukha siyang ombre eyebrow. Okay, mukha siyang ombre eyebrow. Yan, di ba? Light na yung part na to. So, ito hindi ko pa tinanggal kasi dapat yan um, talagang dark. Um, lalagyan natin siya. Lagyan ko pa siya dito sa part na to. Kasi da, dito dapat dark dito sa part na to. Mm -hmm. Yan. Yeah. Then, again, we will wait for na matapos natin yung ating 20 minutes. Okay? Okay, so, it's been 20 minutes now. So, tatanggalin na natin siya. Kanina, tinanggal natin tong una, yung um, inner eyebrow natin. Okay? Tanggalin na natin siya. I'm using a um, dried dry cotton or dry tissue. Pwede. So, dry lang muna yung ginamit ko. Okay. So, yan. Diba? x. Um, piece of advice. Kasi di ba nagbigay may yung binili natin is may kasama siyang hand gloves. I suggest use it. Kasi tinamon ng yari sa ano ko sa kuko ko, sa hands ko nagkaroon siya ng henna. So yan. Medyo matagal siyang mawala. Siguro mga around um 2 days ah uh, matatanggal siya. Kutin nyo lang. Pero kanina, nung nakita kong nagkaroon na, biligan, tinanggal ko kagad para ano, matanggal siya. So, after natin, na matanggal ito ng dried na tissue or dried na uh, dry na cotton, um, gagamit ako ng wet tissue. Pero yung, yung, yung hindi yung sobrang basang-basa. So, tigaan nyo yung um, wet tissue nyo. Ayan, oh. Pinipigaan ko yun sa akin. Kasi, huwag yung sobrang basang-basa. Okay. Now, punasan na natin siya. Para makita na natin siya kung ano ang kanyang kinalabasan. Yan. So, yan. Kabila, Diba? Yan, no oh. So, hanggang sa maglinis na siya. So, yan. So, yan ang ating henna eyebrow. So, ang ganda niya tingnan, di ba? Mukha lang siyang natural. Yun yung sinasabi ko, dito sa part na to, di ba? Um, wala kasi akong hair dito sa part na to. So, yan, no oh. Yan, so nakikita talaga yung hera niya. Um, yan ang hindi okay para sa akin, yung lumalampas talaga dito na lampas na lampas yan. Para lang mapantay natin yung ating kilay. So, for me, hindi ko siya gusto kasi nga pangit siyang tingnan. So, ganyan yung ginagawa ng mga microbladers. Nilalagyan nila ng um, hair then Okay, so yan na ang ating finished product ng ating henna eyebrow. So, Um, black yung aking color ng henna eyebrow, pero meron naman yan mga pagpipilian ng color. Meron dark brown, may light brown, may chestnut brown, depende sa inyo. Pero ako kasi pinili ko black dahil nga, black yung aking hair and um, kinontrol ko lang yung pagka-dark ng black kasi nga ang natural color ng aking hair sa eyebrow is black also. Um, by the way, my name is Janet. Moody, okay. I am a professional makeup artist, a Tesla certified makeup artist, um, with Tibet, um, certification. And I am also a makeup coach, um, ako. and I am also a permanent makeup artist now. I'm doing nano, nano needling, micro, micro needling. I'm also doing microblading. I'm also doing, um, eyebrow shading, I'm also doing a lip tint, um, blush. So, sa mga gusto magpagawa, you can, uh, um, contact me. I have my own team. Okay? Mayroon akong team na, um, aking dinomonitor and ginaguide sa paggawa ng mga permanent makeup. Okay, again, semi-permanent makeup. So, semi-permanent makeup po. So, may mga questions kayo, feel free to comment or ask questions. Okay? So, thank you for watching. Bye.